Boss, sa pa nagagaling yung supply ng saging? Ano, Davao. Davao? Oo. Ay di sumakay pa kayo sa barko? Yung saging lang. Hindi, siyempre yung truck, sasakay sa barko, di ba? Hindi, kukunin lang namin sa ano, container van, sa pier. Oo. Dami oh. Lagin mo. Wah? Oo. Morning, sir. Dami saging, oh. Oh, mga kanoitin. Sir, anong pinamili niyo, sir? Saging. Doon ka rin ko pabat ka yan? Pampulibas. Pampulibas? Oo, ne. Ranon, ne. Kailangan, ne. Nane, paninda? O yan, mga kanoitin, bili na kayo ng saging. Saging, oh. Saan pa yung, saan nagagaling yung supply ng saging nyo? Davao. Davao? Well, sa Pampanga meron din, ano? Ang dami saging, oh. Wala ka rin. Let's go. Morning po. Kumusta po ang buhay? Panahon ng pandemya, kumusta ang buhay natin? Okay naman? Okay lang naman po. Kasi sanay naman po kami hindi naglalabas. Okay. Nasanay na rin. Okay. Batay, kumusta na ka? Taranon, ne? Tano ka oras may gubi sa may gupra ka yan? Ay, alas 6. 6 o'clock? Ay, uwa. Wow. Nag-vlog ko kayo ni Guy, bagong palengke. Ano ba, oh? Six o'clock. Dito sa bagong palengke kasi bagsakan to eh. Hey! Morning po. Tayo sa kabila. Hoy, kumusta ang buhay-buhay? Morning. Morning, sir. Wala ka mga sa kaya. Kasing katas ko yung katas. Ay. Sir, magkano kilo ng ano, ng selling ano? Ito. 230? Ano yung boss?
Nay, kumusta? Kumusta po ang binta natin? Tumal. Tutumal pa rin, marakal tao. Tama ka yan? Morning. Kumusta yung binta, Nay? Matumal niya pa mo rin? Tumal po. Pabamanak yung matumal at yung Magkano ngayon ba? 70. Ay, wari pala mo, normal ta na ngayon sa Sanfernando. Matumal pa mo rin. tumal pa. Kaya ang panyagirat tao. Tama ka yan? Ay, wane. Wane. Oo. Morning. Nay, kumusta? Hoy, Kumusta ang buhay-buhay, sir? edita mo, oh. Okay na po. Saan yan? Anong Sa YouTube po, sa YouTube. Kailangan kumayod na kumayod. Kailangan na kumayod na kumayod? Kumusta po yung bintata mo, ma'am? Okay lang po. Okay. God is good. Very good. Diyan mo sakit yung bi. Nay, kumusta? Kumusta ang binta natin ngayon? Okay lang po. Okay lang? Kaway naman dyan. Anong channel yan? YouTube. YouTube. Sikat kami ganyan eh. Wow. Gusto po. Good morning po. Tay, kumusta? Morning. Morning po. Ate, kumusta? Good morning. Hello, Nay. Good morning po. Kumusta po ang binta natin? Normal na ba? Okay na ba yung binta natin, sir? Okay na yung nablita kayo tayo tamo? Okay na. Morning, Nay. Sa YouTube po. Good morning. Magandang buhay. Naka-face mask kami po. Oh, okay mo yan. Okay mo. Good morning po. Good morning, sir. Magandang buhay. Ano na mga malinti? Nino yan. Kumusta yung able? Kumusta yung pinta natin, Day? Okay naman? Okay na? Nakakabawi na ba tayo? Nakakabawi na? Okay na. Okay na. Very good. Nay, good morning. Kumusta yung pinta? Nakakabawi na ba tayo, Nay? Marami na bang bumibili? O pag-isa na yung kain na, kamatis na. Good morning. Magkano yung tray na din kaya, Ebon? Halo-halo presyo na? Halo-halo presyo? Oh. Morning. Good morning po. Kamay-kamay naman dyan, oh. Magandang buhay. Diyan masakit yung dyan, magandang buhay na. Aba, may extend damit, oh. Hello, sir. Good morning. Gusta ang binta? Okay lang, mabenta naman.
Okay na, malapit tayo na mag-new normal eh. Opo. Ano yung titinda mo, suman? Ba't sa San Pedro ko to dyan? Gatas na mulag eh. Opo, gratis na po. Marakal din mong sasalingan eh. Marakal ng tao eh. Hindi ko lupa na din dati eh. Kaya po katuwadan. Ano eh? Good morning! Morning po! Morning po. Gusto po ang binta, tay? O marami bumibili sa'yo ngayon ah. Na? Ah. Mukhang may question ko. Pero kasi mga ganyan may question. Magkano yung mais ko eh? Morning sir. Good morning po. Magandang umaga po. Ate, ako ba yun? Nay, good morning. Good morning sir. Magkano po yung kaya? Kalamansi? Kilo? Lalapit ka. 35. 35. Ah, medyo kaya na ngayon eh. Medyo mura na ngayon eh. Na. 40 green. Kumusta naman ang binta, tay? Okay naman. Okay naman yung pati kalamansi mo? Bebe siya. Oo. Nakapila pa? Mamaya, balikan ito. Ah, okay. Hindi yan ang tinita. Pagit ang Hello, Nay. Good morning.
kumusta? Kumusta ang binta natin? Doon sabihin, nakakabawi na ba tayo? Kailangan din yung tulong ng gobyerno sa atin. Ay ba? Kailangan pa ng tulong ng gobyerno? Oo. Anong bumibili? Yung mga presyo ng langis at saka ang kurudo. Kailangan yan. LPG, babaan. Oo na. Pero kanyang sambayan ng Pilipino dahil naghihirap. Oo. Sa ganun na sitwasyon. Wala yung counter! Ganun po, di ba? Oo, okay. Mas maganda kung mababaan nila dahil yung mga mahirap na mga tao yun yung mahirap lalo. Pataas yung diesel, ha? Kung makadating sana ka lang. Christmas ka, sir! Ang daming hinahin ng tao, no, sir? Good morning, Nay. Good morning. Kumusta? Kumusta na upo? Kumusta po yung binta natin? Tama yan? Hindi minaman yung paninda, dapat nababa pa eh. Kasi matumal na po, wala nang pera yung mga... Oo nga. Wala nang pambili. Wala? Morning po. Ate, daan pera. Kumusta yung binta natin? Kumusta yung binta natin, Tay? Kumusta yung binta natin? Okay naman yung ating mga namimili. Hi, good morning. Good morning, Nay. Ay, bata, wala kang face mask. Uy, mag-Christmas ka. Wala, okay mo. Saguli. Ay, good morning, sir. Magandang buhay. Para sa... Sa YouTube po ito, nag-vlog lang po. Thank you po. Hindi po sa LTV to, hindi po. Sir, kumusta po? Vlog ko po ni sir. YouTube na. Ali po ko sa Tika eh. Ay, matakot tayo na si Jody. Aliyah po munisipyo yun eh. Aliyah munisipyo yun eh. Nay, kumusta? Good morning. Kumusta ang buhay-buhay? Sa YouTube channel po, nag-vlog lang po. Kapampangan vlogger po. Good morning. O, kamay-kamay ka, boss. Boss, kamay-kamay naman dyan. Kapagal tamo na eh. Morning, sir. Kumusta po? Kumusta po ang binta natin, sir?
Kabiri. Saan nagagawa niyo, sir? Nice. Morning po. What, 640 na lang, sir? Bali, saan nililipos niyo? Opo. Paano kinala mo? Ay. Ay. Video na kagad. Hello. YouTube po, YouTube vlogger. Good morning. Tapos na kami. Mambilang ka ng kabli yata. Ah. Morning. Henry TV. Henry TV, sir. YouTube. Henry. Henry TV niya. Guys, good morning. Kumusta? Sir. Sir, good morning. Kumusta? Nagkabalag lang po. Sa Philippine.net. Magandang buhay. YouTube po. Maganda po kilong manok ngayon, sir.
Magkano, sir? Sir! Magkaning kain? Okay. Ano nakakako? Na, Ano nakakako para? ang payari eh. Vlog niya yata. Vlog. So, kaya yung YouTube niya minsan eh. Wala. Good morning. Morning po. Nanin ka? Nakaragol to bangos, ne? Yes. Mas maragol yung pinisel. Tignan namin. Oh. Nanin ka? Good morning. Masayahin ka, sir. $360? Mahal na. Magkano is ito po? Oh, good morning. Morning po. Morning, sir. Nalamag sintaginin eh. Morning.